Bayan. Babae. Kunti na lang yata lalaki. Saan yung maraming lalaki? Yan, lalaki yan. Wala nang lalaki dyan. Wala nang ano, kasta. Yan may malalaki. Babae. Ito, may mga itlog oh. Yan. Pirasong lalaki, papakain lang sa ahas daw. Deliver natin. Tanong yan sa to. Kasi yung pako na pambutas ko rin. Hindi ko po alam. Follow ko po mamaya po sa bahay yung ano niyo po. May extra tape po kayo? Ha? May extra tape po? Okay. Tingnan mo ha. O ayan. Naligo na sa pawis. Pinapawisan kasi yun eh. Kaya nga pag po. napukulob eh. Laki niyan. Nga po. Ayan. Okay na Pinawisan po. na to. 4, 6, nalalaki niya. Salamat po. Wait lang ha. Tara. Salamat po. Ayun. Salamat po. Okay. Hi! Subscribe for Kita Tremindo. Like and share po. Bye!